Batong tuloy. Oh my God. Wala talaga, naglo-loading talaga. Bad trip talaga to. Ito pag December dito. Samira Lalab Migalab, shout out. Samira, my friend, how are you? Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Salamat po sa patamsak, madam. Pang ano ko na ito, Madam Dimple, pang 3 sign in. Panay loading, grabe. 3 tamsak lalab, salamat po. Pangatlong ano ko na to, sign in. Agoy. Ang hina ng internet. Parang ano kasi malakas yung hangin. Baka kung naasar hanggang 10 to eh. Kaasar. Kung kailan madaming tao, di naman nakikisama yung internet. Sige lang, Gugo. Ayan, tamsak to, Madam ano? Dimple. Yaw ka lang dyan. Start na may work. Sige lang po, sige lang. Nasa work ka pala, Madam Oy. Nawala tuloy yung mga viewers because of loading.
Ay, naku. NTM TV Lalab Miguelab, shout out. Lalab Entera Miguelab, shout out. Ayan din po sa Kura, tamsakan po natin nakapin mga lalabs. NTM TV Miguelab, shout out. Yung bahay mo, Entera GM. Loy YTC Miguelab, shout out lalabs. Loy YTC. Ding, pag ito namatay pa, ayaw na ayaw. Pangatlo na nga tong sign in. Naasar na ako. Ayan, 3 million Miguelab, shout out. Diyos ko naman na internet ka. Patamsak pa ako nakapin mga lalabs. Ayan, patamsak. Dimple Sakura.
Param pam pam. Ayan nila os, tamsak dan from Hakob. Lalab, Miguelab, shout out. Nagloading kasi. Hakob and Avi Family Channel. Lalab, Miguelab, shout out. Take 3 daw. Hakob, ayan, thank you sa mga nag-stay dyan. Nagloading kasi si Os, mga lalabs. It's too difficult if like this situation. Tuk lang ako. Ayan, Hakob, nagbaba ng bahay. Parang gutang mo naman kaya mo. Hakob lalabs.
Singiron mo kasi, ma. Hindi ba sabi niya nung nakaraan bibigyan? Iyan na kung sa bago. Singiron mo, punta mo ang kanda. Ha? Mira Lalab Migilab, shout out. Nama? Sino nagano? Saan may naglaba? Ida. Siguro. Donabon Migilab, shout out. Donabon Hular. Ako Binabi Family Channel, Migilab, shout out Lalabs. Also watching from Kentucky, USA there. Ayan. Donabon, thank you so much, Migilab, shout out. You're from USA. Wala talagang sa ayo. Iwan. Tayo nga ako.
Dinisiton. Kukuha na ang manok di man araw dito. Kung na ikaw to, kung nila kadugtang ang manok di man ka nag. Dinisiton. Siya bakal ka dinis yan. Kukuha na kadubuhan din ang mapil ka. Pagkipalag daon. Hindi na naman naglaglagong. Doon siya po. Namatay, ambot oy. Rudy Reta Miguelab shout out. Mag, ko ano. Nanani. Nanani.
Yan, 7:09 Central Time. From Rodeo Raheta, 3 million Miguel Love shout out.
Maria Ningsi, Miguel Love, shout out, lalab, Maria Ningsi. Hello, host, lalab, Miguel Love, shout out. Maria Ningsi, Miguel Love, shout out, lalabs. Daan lang po, tatangla daw. Sige lang po. Salamat, lalabs. Today is beautiful. Ayan, Maria Ningsi, thank you so much, lalabs. Thank you, thank you. Thank you, Maria Ningsi. Thank you so much. Airdam TV, tumsak, lalab, Airdam, Miguel Love, shout out. And bigyan kita ng jacket. Airdam. Yung channel mo to, Airdam. Ayan, lalab, meron ka ng jacket, Airdam TV. Main ko po, ayan. Tingnan natin kung nakadikit yung main ko, lalabs. Go to channel. 1.5 ka na pala. Cricket Tamiran, lalab, Miguel Love, shout out, Cricket. Nakadikit na sa host, dati pa. Tingnan natin. Okay. Ayan, Airdam, dikit ko sa'yo, Airdam, ha? Ayan. Airdam, ayan.
Dikit ko to sa Erdam, yung ano mo, paksiw na galunggong. Natin pala tayong magkadikit Erdam. Ayan sa main channel ko. I-watch ko na lang kalab sa main ko ha. Wash and clean. Ayan, Erdam, sarap naman yan, no? Galunggong. Tamsak danod from Jeff Vlog, 01. Ayan, Erdam, sa iyong paksiw na galunggong. Dikit ko sa'yo lalaba. Ayan, Jeff Vlog. Good morning, lalab. Jeff Vlogs. Ayan, 2 minutes watch, ano? Erdam. Sa iyong paksiw na galunggong, sarap. Fresh na fresh. Host, pwede ba ba ng ano premium lalabs? Kanina kasi yung tao nag-loading ako kanina. Alam niyo mga lalabs, take trick ko na to. Marianing Sidan from Erdam TV. Bad trip kasi pag naglo-loading. No, viewers. Ayan, 2 million Migalab shout out. Loading kalalabs. Iwan ko ngayon, naglo-loading na ba ako? Kanina yon, ano, naglo-loading kanina, pang tatlong ko, ano ko na kaya to? Pang tatlong ano ko na to, sign in. O, salamat po, back to work muna. Sige, Erdam, lalab, maraming salamat. Pang tatlong sign in ko na to, lalabs. Ayan, 3 million daws, Migalab shout out. Ayan, Jeff Vlog, meron ka bang alagad, lalabs? Meron ka bang 5? Palit tayo, lalabs, 5? 5 na lang kasi ako para mag 3 point. Jeff Vlog, meron ka bang alagad, Jeff? Palit na tayo, lalab, 5. Jeff Vlog harang. Ayan. Jeff Vlog, meron kang 5 lalabs? Palit tayo, Jeff.
Cooking with Sapia Lawas, good morning. Cooking Lalab, Miguel Love, shout out, good morning too. Yan, good morning, Cooking with Sapia. Jeff, kung meron kang alagad lalabs, palit na tayo lalabs 5. 5, Jeff. Naka pa ba, Jeff? Jeff Vlog, meron ka lalab extra banana? 5 lalas, meron ka bang 5? Palit tayo ng 5. Meron kang extra alagad, ano, Jeff? Ano, Jeff, may extra kang, ano, alagad? Nasira yung sipi kong may alagad. 2 lang. Available ko. 2 lang. Sige na lang, delete mo na yung 2 yan. Balikan kita ng 2 din. Jeff. Ayan yung aking ano, video nakapin, lalab, Jeff. Saan ka nakapin dyan, lalab, sa taas? Yung may island sa taas, ako yan. Click mo yan, lalab, video ko yan, oh. Cooking, lalabs. Ano, Jeff? Okay na? Ayan, Jeff, ako yung nasa taas, lalab, yung may video. Yung island ski, yung nakasabit ako yan.
Ah. Okay, lalab. Thank you so much, lalabs. Ano, Jeff? Nagdikit ka, Jeff? MJ Mix TV, tamsak host. MJ Mix TV, lalab, Mikilab, shout out, lalabs. Salamat, lalab, sa patamsak. Dan watching host, galing ng tatay mo magtiknik pag maubusan ng gas. Binabaliktad, lalabs. Sorry, host, naidlip ako sa pagod ko. Sige na, Josh, magtulog ka na, lalabs. Mag-sleep ka. Ganun talaga pag may work na. Kamis din magtrabaho, mga lalabs. Kailang, Josh. Oo, ka na kasi LS lang gawa mo. Hindi naman. Mas maganda may trabaho, Josh. Bukod sa nag-YT ka, meron ka pang ibang work. Matulog ka na, Josh. Yung pag-iisa. Alam niyo, mga lalas, pang ko na to, pang tatlong sign in, pang tatlo. Yung una, pagising ko lang nga, patulogin mo na naman. Kanina yung unang sign in ko, na yun, nagloko. Pangalawa, nagloading. Itong pangatlo, medyo okay. Kakaasar kasi yung internet, panay loading. Malakas daw yung hangin. Ayan, inaatake na naman. Bad trip talaga, oh. Sa susunod, ikaw na host magluloko. Hindi naman. Yung internet lang yung nagluloko, mga lalabs. Baka makapiright na naman tayo. Lagi na lang nakaka-copyright.
Hanap nga tayo ng music. Si Kulot. Ayan mga love, kung meron kayong mga extra banana dyan, pwede kayong mag-barter lalags. Na. Just 21, napansin mo ba yung kwarto ko nag-iba? Nag-iba siya. Pinaayos ko yan lalags. Di ba dati madilim? Para maganda sa video. O, napansin ko nga, pati yung bubong pinaayos ko. Oh. Pinaayos ko siya. Kasi mainit. Mainit. Pag pumatak yung pag pumatak yung alas 9, sobrang mainit dito, pinagpapawisan na ako. Ayan pala love, so may pinalagay ako sa gilid, ayun Oh, ayun Ayun Ayan, 4 million mega live shout out. Meron kayong mga alagad dyan, magbaba kayo ng link mga lalags. Ayan. Nag-comment nga ako dyan sa aircon mo. Mainit lalags sa gabi kasi. Hindi ako makatulog. Di ba sabi ko dati nun, papayos ko yan pag nakasahod kay YT. Yung last month yun. Loki and Lofi TV, mega love shout out. Loki lalab, Loki, mega love shout out. Loki and Lofi, how are you? Watching us, dikit na ito. Sige lalab, suklian kita ha. Loki and Lofi done watching host. Dikit na ito from Jeff Vlogs. Sige lalabs, suklian kita lalabs, no problem. Mahal pa rin. Dito ko sa bahay mo Jeff Vlogs. Tambay ko ito host, luto lang ako. Sige lang Jeff, magluto ka na lalabs.
Unahin mo muna yung pagkain kaysa whitey. Ayan, Jers 21, nagbaba po ng bahay, mga lalags. Anong oras na dyan, Jers? Yes. Ayan, Jeff, ano nasuklan na kita lalabha? Naintindihan ang lugaw. Ayan, 1 million G, 1 million on Jers. Pink lugaw. Stock Superstore. Supporter. Ayan. Michaelson, yes, Lalab, Miguel, shout out. Yes, this one is a take 3, but I didn't put take 3. So that no one will know if I'm already take 3. Jeff Vlog, thumbs up Danos. Rolly Saron, thumbs up. EKP, ano yung EKP Lalags? Rolly Saron, nagbaba ng bahay. Michaelson Joseph, aka Mike, hello, take 3 please, lol. Much love. Yes, Lalab, it's already take 3. You know, I tell myself that if this one again same, it's loading. Again, I will try until 5. Lol, we love you, Islandski Vlog. But this one at 3 times, take 3, it's good. Sometimes it's like that. Lucky and Love TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Michaelson Lalab, thank you so much. I saw your comment there. That's why I tried sign in for take 3. I did not know. I just said it, lol. I was right. Yes. Tatlo balik pag bumakas, guys. Ayan. From Lucky and Lofi TV. Ayun mga lala, magbakas kayo kay kay Lucky and Lofi TV. Magbakas kayo, may 3 balik. Life comes with surprises and curves and love it all. From Michaelson Joseph aka Mike. Rolly Pulpakdan na from Jers 21. Rolly Saron Lala, pasuklian si Jers 21 Lalabs. Dan na sa'yo, Jeff, nasuklian na kita Lalabs ha. Yung dinikit mo sa akin ay already connected to your channel. Haba ng harang host. Lalab, maraming salamat sa iyong paharang. Jeff Vlog. Ano ba tong mo? Yan Lalab Jeff ha. Na-subscribe ko na, nadikit ko na. Share URCC.
Share you out, Sisi. Thank you, Michaelson Lalags. You know, my first live is not good. Second live, I saw there's too much viewers, but it's loading. I tried times 3. Take 3. It's like this. Everyone left. Michaelson, how are you, Lala? You finish your, what time is it now? It's all a test, Sisi. We love your love so much. Ayan, thank you, Michaelson Lalabs. 8:46 p.m. here. It's 46 p.m. Ayan, 2 million in the house. Thank you so much. Loki Pulpakdan from Jers 21 TV. Ayan, Loki. Pasuklian si George Lalab. Dan sa'yo. Jers 21 TBFW dan from Jeff Vlogs. Ayan, Lalab. Jers 21. Dan na. Marta Swaine. Migalag shout out. Marta Swaine 14 tusok. Ayan, Marta Lalab. Thank you so much sa iyong patusok. Star supporter, hi boss. Pwede po kaya patusok at mag-iwan ng bakas. Thank you po sa inyo. Si ano to, si Skarky. Ang dami niyang alagads. Marta Swaine, ayan, pwede pa so yung mga madam. Marta Swaine, may galab shout out. Baka si Skarky pa rin to. BRB famous. BRB famous, they said, from Michaelson. Joseph. Ayan. Sir James JP, Migalab, shout out. Thumbs up. Ayan, Sir James, nagbaba ng bahay. Thank you so much, Sir James JP. Ayan. Thank you po, thank you. And Michael Son. $3 million, Migalab, shout out. There's 21 TBFW Polpak New Dikit with Bakas. From Marta Swaine. Who is Marta Swaine? Mamita Leticia B. Vlogs. 271. Si Marta pala is si Mamita. Mamita, may mga alagad ka ba, Mamita? Mamita Leticia V. Vlogs. Sunod kita, Lala Marta, ha? Bibi pa pala yung bahay mo. Sunod kita kay Jers 21. Padikit mo na, Lalab, sa nakapin, Lalab. DJ Janet. DJ. Marta, dikit pa yung main mo sa akin, Lalabs. Marta Swaine, biyan kita ng 5, Lalabs. Kasama yung aking main channel. YouTube uno, guwapa sa usoy. Marta Swaine, Lalab, dikit mo yung main mo sa akin. YouTube uno, Lalab, Migalab, shout out. Ayan. Good morning, everyone.
Jeff Paul Pacdan na from Jers 21. 5 million Mega Love shout out. YouTube Uno lalabs ay. Good morning. Nagluto ka na YouTube Uno. YouTube Uno, ang ganda talaga ngayon blooming. Yan, salamat lalab YouTube Uno. Kumain kasi ako ng kamuti lalabs. Nakakaganda yung kamote. Martha Swine, pulpak padikit ng main mo. Dagdagan kita. Ayan, Martha Swine, lalab. Dikit mo na yan, lalabs, yung sayo. Sunod kita kay Jers 21, lalabs. Dikit mo kayo yung main, lalabs, ay. Huwag lang umutot. Nautot na nga ako, lalab. Hindi nyo naman ito maaamoy. Martha Pulpakdan na from Jers 21 TBOFW. Martha, padikit sa nakapin, lalabs. Ipin ka, lalabs. Baby pa yung bahay mo. Ayan, 6 million. Mega love shout out. 6 million, thank you. 16 thumbs up. New video idol, pwede po paiwan ng comment, bakas. Maraming salamat. Ayan, YouTuber na Jers 21. TBFW. James JPJP Michael St. Joseph aka Mike. Ayan. From Stock Supporter. 5 million Mega Live shout out. Marta, nasaan ka na Marta Swine? Dan sa nakapinos dating get from NJ Mix TV. And lalab, Jers 21 dating ticket si MJ Mix lalab. Maka hindi po pa yan nasuklian. Nakaganda sa pag-utot host. Oo, kasi nakawawala yung nare-release mo yung yung sama ng loob mo. Naubos ko na nga yung isang kaldero kanina. Nung loading ako, panay ako kain kasi wala naman nakakita. Nung panay loading ba, puro na lang balat. Habang naglo-loading ako, sabi ko, wala naman nanonood. Kasi hindi man nila ako nakita. Panay yung kain ko. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Magdikitan kayo dyan. Ay palablab pa ko sa nakapin mga lalabs. Jers 21 OFW dan pulpak from Lucky and Lofi TV. Ayan, Jers lalab. Dan na sa'yo si Lucky and Lofi. Ayan, 6 million Mega Love shout out. Jeff Vlogs. Ayan, Lucky and Lofi. Ayan, 6 million. 6 million, thank you. Baba ko nga yung aking short video mga lalabs. YouTube na. Ay mali yung binaba ko. Ako pa di masuklian sila. Maya na nga. Maybe you don't know me. Marta? Nandito ka pa ba, Marta? Marta Swine, nandito ka pala, loves. Maybe you don't know me. Ayan, 4 million. Maraming salamat mga lalabs. Jers 21, ikaw ba? Mataas ba yung WH mo? Ako hindi mataas yung WH ko. Ang baba.
Kahit nagla-live ako, hindi naman siya umakyat. Bahala yan dyan. Nag-upload naman ako ng video. Ayan, 3 million mega love shout out. You don't know me. Ayan, 4 million mega love shout out. Yan, malab yung aking short video binababa ni Bicula ng Uragon. Palablab naman mga lalabs. Hi boss, pwede kaya patusok from stock supporter. Si yan, Eds Karki mga lalabs. Support nyo mga lalabs, Eds Karki. Maganda na naman yung kanyang content. Ayan, 5 million mega love shout out. Lucky and Lofi, ayan nagbaba ng bahay si Lucky and Lofi. Si Martha Swine, umalis na ata siya. YouTube Uno, Paul Pakdan from Jers 21. YouTube Uno lalab, pasuklian si lalab, Jers 21. Marta lalab, dito na yung min mo sa akin lalab, ipin na kita lalab. Ayan, biyang kita ng 5. Pang-anim ang main channel.
Padikit mo na yung nakapin mga lalab, Jess 21. MJ Mix TV done with Bakas from Marta Swaine. Ayan, MJ Mix lalab. Marta Swaine, pasuklan na lang lalab. Dan sa video mo, Bakas from Lucky in Luffy TV. Lalab, maraming salamat. Short lang yan. Jeff, bahay mo. Jeff, bahay mo daw lalabs from... Ayan si Marta, nagbaba ng bahay. Si Marta. Ginagalawan. Ayan, 12 days ago, 2.3K. Mashallah. DJ. Ayan, 1 million harang. Lalab, salamat sa paharang mo dyan. Ayan, Martis Wine tayo mga lalabs. Martis Wine. Danos sa steak with mushroom. Yan lalab, maraming salamat. Ayan si Marta Swine, baby pa ang bahay niyan. Kay Marta tayo mga lalab, baby pa ang bahay, baby. Ayan, 3 million mega love shout out. Alas 10 na pala. Ayan, narang from Jeff Vlogs. Ayan pala po ako nakapin, Marta Swine. Marta, meron ka bang Marta mga alagad lalabs? Marta, kung meron kang 5 lalab. Ayan, magpalit tayo lalab ng 5, Marta. It's Karki Pulpak then from Jers 21 TV of W. Ayan, it's Karki lalabs. Dan na. Viral yung mo, Jers 21, ha? Yung video mong short. It's Karki dan nalalabs from Jers 21. Marta Swiney Dan. Ayan, from Jeff Vlog. Marta Swiney, lalapasuklian si Jeff. Dan sa'yo, Marta. Thanks, host from Jers 21.
Soldier. Dan sa video mo, host from Jeff Vlogs. Lalab, maraming salamat, Lalab Jeff. Thank you so much, Lalab, sa pag-view. Marta Swiney na rin sa'yo, idol, from MJ Mix TV. Marta, pasuklan yung mga nagdikit sa'yo, Lalabs. Marta Swiney. Marta, dan sa'yo si MJ Mix TV. Pasuklan na lang po, Lalabs. Tapusin ko lang yung harang. Just 21. Marta Swiney, pabakas ng main mo para madagdagan ka, dapat main muna pangisda mo. From Jeff Vlogs. Ayaw niyang idikit, Lalabs, yung main niya. New video, idol, pwede pa iwan ng comment, bakas, ayan. From it's Karki or X-Tack supporter. Thank you po, mga idol. Ayan. Magic Dragon, may love shout out. Ayan, may Magic Dragon, mga Lalabs. 5 million may love shout out. Sana all may magic. Star supporter Dan Tusok, idol, dating dikit from MJ. Thumbs up sa host. Ayan. Magic Dragon, Lalab, maraming salamat, Lalab, sa iyong patamsak. Ayan. $18 million, thank you so much. Sana, Jers, panoorin ko ulit yung video mo, Lalabs. Ayan, Jeff Vlogs. Just 21, nagbaba ng bahay. Parang malalaking ganito yung inaano nyo, oh. Nagda-drive ka ng ganyan.
Just 21 TBFW yan, nagbaba ng bahay. Ayan, Magic Dragon Full Pack comment off from Jers 21. Magic Dragon Lala, pasuklian na lang si Jers Lala. Kayo. Ayan, 6 million Mega Love shout out. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. Baba tayo ng member. Sana all. Dating dikit sa host. Ayan, from Magic Dragon. Sino ba ito si Magic Dragon? Masilip nga. Nasaan yung bahay mo, Magic Dragon? Main channel mo ba to? 470. Dati pala tayong dikit lalab sa main. Short video lalab yung cat. Mahilig ka pala sa cat. Ano, Magic Dragon? Marami kang pusa. Tamsak sa video mo from Jers 21. Lalab, salamat. Short lang yun, lalab. Wala pa isang minuto. Wala naman yun ads. Musta na si Maui? Si Maui tulog. Lagi man tulog yun, Jers. Nandun sa labas ng tindahan, lalabs. Nandun siya sa sa harap. Bantay yun sa labas, bantay. Bantay na tulog. Andun siya sa harap, tulog naman. Oh. Baka nag-aabang ng merong bibiling pusa. Wala naman bibiling yan dito, lala. Wala man mga pera yan, oy. Puro man lang yan utang. Dami ditong mangungutang.
Ayan, Martis Y ni Lalab. Watching Lalab sa video mo. Mamita Leticia. Malay mo naman, kaya doon si Maui Pisto. Ano lang nila, nagtatawag lang yun ng mga customer. Nagtatawag lang siya Lalab ng customer Lalabs. Dami ditong palautang. Lahat, gusto na lang lahat ng paninda utangin. Gusto ata araw-araw yan, Jers. Hindi na si Zero. Ayan, Permelan Migrab, shout out. At least di kayo zero kahit utang pa, di ba? Wala nga benta. Paano yun? Walang benta. Ang utang niya na nakakabagsak ng tindahan ng business. Ubos. Puno na yung page ng papel. Wala yung nagbayad. Pag siningil mo na, itago na. Hindi ka nakausapin. Pero pag pag mangutang, parang nagtitiri ay. Pero pag siningil mo na, kali. Sabihin kaliwali. Hindi ka na pinapansin, hindi na nagpapakita. Nagtatago na. At least daw, di kayo zero kasi may utang. Wala nang pang wala nang pang bili. Paano walang benta Ayan, 3 million Migalab, shout out. Bam bam. Justin Dan Paul Bell from Magic Dragon. Ayan mga lalab, palablab po ako nakapin mga lalab, Martha Swine. Wala na ata si Martha, umalis na.
Magic Dragon na sa inyo, lalabs. Bam, bam. Bam, bam. $470. Dati man tayong dikit. Just 21 dan na rin sa'yo. Ayan. From Magic Dragon. Dikitan naman natin si Martha ng isa. Ayan, Martha, dikit na sa'yo ha. Ayan, Martha, dan na sa'yo lalabs ha. Short video mo lang naman. Just 21 FW, pangatlong dikit. Ayan, Jess lalab, pangatlong dikit kay Jeff. Just 21, ayan, pangatlong dikit daw, lalabs. Magic Dragon, nakapin mga lalabs, nakapin. Jeff, salamat host. Wow, sana all. Magic Dragon. Ayan, lalabin natin si Magic Dragon, mga lalabs. Ayan, Magic, nasabay mo ako sa iyong cat. Ayan. Magic Dragon. Tiri ay at kali kapag nalalaman, host. Oo. Oh, lalabjers. Ayan, 2 million Miguelag shout out. Host, malamig na
Diyan sa Alin. Oh, malamig na kasi nga ano na. Mag-December na lala. Mag-change climate na yan. Malamig na yan, lalabs. Nasa Pinas ka ba? Ano, nasa Pinas si ako. Ayan. From Jeff Vlogs. Galing ka rin ba ng UAE, Jeff Vlog? Nag-work ka ba ng abroad? Jeff? Galing ka rin ba ng United Arab? Jeff Vlog, dikit na kita, full pack. Magic Dragon, wala ka bang mga alagad Magic Dragon? Mas walang alam si Jeff na nasa Pinas ka na din. Nasa Pinas ako, lalabs. Inshallah next year. Balik tayo ng abroad. Nakalimutan mo na ako, host. Abu Dhabi ako. Jeff Vlogs. Abu Dhabi ka pala, Jeff Vlogs. Di ka na babalik? Jeff, taga saan ka ba sa Pinas, lalab? Jeff Vlogs. Taga saan ka ba sa Pinas? Kasi ako nasa Bicol ako. Sa kaibigan ko, medyo malamig na daw sa medyo malamig na sa Alin. Lagi ka sa LS ko dati. Bicol ng Oragon gamit mo. Imos Cavite. Wala na din sa abroad ako noon. Dito kasi ang hirap ng internet ko, lalab. Hindi nga ako makapasok sa ibang LS. Buti ngayon medyo okay, oh. 6 million Mega Live shout out. Tingnan ko nga yung bahay mo. Muli ako, lalab, nung June. Ayaw, lalab, naalala na kita. Di ka na babalik ng ng abroad. June 20 ako umuwi. Hala, 22 rin ako, lalab. Magkasunod lang pala tayo. Magkasunod lang tayo. Tuloy lang, di pa ako naka-LS. Sign ka dyan sa Bicol. Sa Kamsur, lalab. Sa Kamsur. Sa Bula. Ba't di ka nag-LS na, Jeff? Mag-LS ka, sayang. Pakabit ka ng internet. Hanap ibang work dito sa Pinas. Ayan ay, boss. Pwede po padikit. Patusok. From Star Supporter. Hindi ka na babalik ng abroad, lalabs, Jeff? Ayaw mo na mag-work ng Abu Dhabi?
May internet ako. So, mag-ilis ka lalab. Sayang naman. Ano yon? Magkano every month mo ng internet? Kasi ako yung aking every month 1,200. Every month yun. Every month 1,200. Sino na naman tong dumating? Sorry, we're close. Close. Naka-live ako, paano ko lalabas? Ha? Magkano yung palad mo? 1,000? Ha? Ano? Ano mo? Anong UTP? 15. Number? 09. Ano yung number to? UTP 15? Kalay ba? Magic Dragon Full Pack. Ayan. Swerte Joyce Lalab, Migalab, shout out. Tamsak Host, Migalab, shout out from Swerte Joyce. May mga ano sa labas. Alien. Shout out sa labas. May mga istorbo sa labas. Ano? Number? 091 96697. Regular ano to? 18 plus 23. 2, 3, 4. 41. Ha? Udah discount. Yan na. Sino siya sinay ka? May barya ko. Ayos lang yan, oh. Sludan mo muna yan. Pera din yan. Tingnan mo, may ayos lang daw yan. May mga panira. Ilod ko muna to. May aswang ka sa gabi kaya nilagyan ko ng bawang. May aswang. Ano lang to lalab? Extra lang to. Extra kita. Kanina pa ako dito. Panay. Ito. Ganyan din ako. May story. Sayang din ang pera na lumalapit sa'yo. Huwag kang 096388. Ulat ba? Ulat. Wait. Si Kulot. And on the way na. Yung UTP. Hintayin natin na pumasok. Ayan, dumating na.
Ay, ulang, wait. $55 o $59. Masyado kang shout out daw. O. Yan lalabso, yung kita ko sa load. Extra kita yan, ayan. Meron lalabs, yun, hindi ko pa naayos yan. Hindi ko pa naayos yung Gcash. Wala. Susunod na yan, lalab. Cavite nga siya. Malakas din Gcash ko, host. Ayan na on the way. Tapos yung iba sinasabi hindi pa po pumapasok. Sagot ko naman, wait mo baka na traffic lang nasa EDSA. Ayan na, nasin na. Number. 0951. Ano to? 0951681846. Damdamin. Swerte, George. Daming isturbo. Shrimp 168. Shrimp 168. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Pakonek naman dyan guys from Magic Dragon. Unahin mo na business si YT dyan lang. Yan, hindi yan nawawala. Nakakatakot mawala ka ng customer. Ayan, tapos na. Pumasok na. Minsan pagkatamad, natulog ka na, may nagpapaload pa. Ayan, 4 million Mega Love shout out. Onyaw Ansel Macto, Mega Love shout out. My friend, how are you? Hindi po essential si Lugaw, mga lalabs. Palablab naman ako sa nakapin, mga lalab, kay Magic Dragon. Kumusta na ba si Magic Dragon? Gumalaw na ba siya? 472. EA Bisdak, thumbs up. Mega Love, shout out padikit please. Ayan. EA Bisdak, lalab-lablabin natin mga lalabs.
Stock supporter, ayan, si Skarky, nagbaba ng bahay. Ganyan din ako pag gabi kahit sarado na ako, mag-doorbell pa sila para magpaload or bibili lang. Wala kang magagawa kasi may tindahan ka eh. Comment lang sa video ko para masuklian from Magic Dragon. Lalab, shout out from Michaelson Lalab. Ayan, Michaelson Lalab, big love, shout out. I thought now you're sleeping, Michaelson. Comment lang sa video para masuklian ni Magic Dragon, mga lalabs. Ayan. Lol, still here. Michaelson is still here, mga lalads. Michaelson until now not sleeping. Ayan, 4 million. Thank you so much. 20 thumbs up. My love, just 1 minute. I'm gonna take my extension. Maybe my mobile will gone. Will gone. It's low battery na. Just 1 minute. Swerte Joyce. Saan yung mga charger? Ayan, 3 million. Patamsak sa premier ko, guys. Thank you. Ay, lalab, may premier ka? Ayan, isaksak na natin to. At malulubat. Yung isang mobile. Madidedbat na si host. Mga lalab, tingnan yung kwarto ko, mga lalas. Mayroon akong bawang at kalamansi. May aswang kaya sa gabi. Patamsak sa premier ko, guys. Hindi lang isang, ito dalawa, kalamansi, mga lalad. So, nakakalat. Pati bawang sa bintana. 2 million, Miguel Love, shout out. Saan yung charger? Bakit na naman? May aswang. Kaya lagi akong may bawang. Kulang na lang mag-adobo na ako. Nilalagay ko lang yun sa kwarto. May aswang, may kikik. Alam mo naman sa probinsya.
Sa Dubai, madami ding aswang. Ayan mga lalabs, yung bed ko kasi malapit sa bintana. Ayan, sa bintana, nilalagyan ko yun ng mga bawang. Idol Erwin, may love shout out. Ayan. Swerte Joyce, meron kalalab. Ano? Premier, super healthy fruits. Salad in lettuce with strawberry yogurt recipe. Wow, sarap naman nito. I miss this one, lalabs. Oy. Miss na miss ko yung ano, yung, paano ba to ginawa? Ano yung ginamit mong sauce? Ano lang, yogurt? Ano yung yogurt mo dito? Merong ano? Pagbuntis, lapitin ng aswang. Ikaw patakot sa aswang, di sigurado, no? Yogurt lang yung ginamit mo. Tapos mga fruits, lettuce, tapos ano, apple, tapos cucumber. Wow. Healthy nga to. May flavor yung ano mo, lalabs? Yung yogurt mo may flavor to o yung plain lang? Gusto ko rin kasing kumain nito kaso lang alam mo naman dito sa probinsya, yung mga tao dito hindi kumakain ng mga ganyan. Para silang mga ignorante, no? Parang sabihin niya ano yun, kalabaw, kumakain ng mga damo-damo. Pag nagluto ka ng mga may sauce, alam mo yun? Yung mga natunan mo ba sa abroad, yung may mga sauce. Sabi ang sama daw ng lasa, oh my God. If may time ka, dalaw ka sa premiere ko, Swerte Joyce. Anong oras ba ito lalabs yung premiere mo? Strawberry yogurt, alas 10. Alas 10 ng umaga? Matry nga ito lalabs, oy. Gusto ko rin talagang kumain ng ano, ng ganyan. Kasi nung nasa abroad ako, mali kong kumain ng ano, ng salad. PM, ay gabi pa pala. Mahirap kasi maghanap dito sa probinsya ng mga ganyan, oy. Ang mga tao dito ignorante sa mga ganyang pagkain. Matry nga to, no? May apple, may lettuce, may cucumber. Batangas ka ba, Hos? Hindi lalab Bicol. Malayo yung ano dito lalab, malayo ang mall. Sobrang layo. Okay, Bicol o lalabs. Ang layo ng ano dito ng mall. Pupunta pa ng Naga. Kung gusto mong pumunta ng mall, SM Naga. Kailangan mong magbiyahe ng 2 hours. Ang layo, di ba nakakapagod? Os out muna ako, may puntahan lang. Balik na lang ako mamaya. Sige na, Jeff, lalabag. Ingat ka palagi, lalabin. God bless. Naku, layo naman pala. O nga, lalabs. Ang layo. Meron namang palengke dyan. Kaso lang hindi naman kumpleto. Hindi kumpleto ang ano, palengke. Saka sobrang mahal ng bilihin dito, no? Meltrix Vlog, full pack new dikit. Ayan, from ano, Marta. Sobrang mahal dito lalabs yung mga, yung 1,000, magkano na lang yung mabibili mo. Samantalang yung sa abroad, Diyos ko, dirham lang, 1 dirham, meron ka ng ano, 3 dirham, may ulam ka na. Yung 1 kilong isda doon, nasa 12 lang. 12 dirham. Dito magkano? 230?
Sobrang mahal. Marta Swine Dan full pack from Magic Dragon. Thanks madam from Marta Swine. Doon tayo kay mga lalab, may premier si Swerte Joyce. Tamsakan muna natin. Nasaan na ba yung link mong Mga lalab, may premier. Ayan. Tamsakan natin si Swerte Joyce. May premier mga lalabs. Ayan, tamsak uli lalab sa iyong premiere. Patamsak ko nakapin mga lalabs, nakapin. Love channel full pack lalab. Maraming salamat lalabs. You know me. Magbakas ka lang dyan lalab. Nagsusuklian lalab. Nagla-live stream yan. Si Love Channel. Marta Dan full pack with bakas from Swerte Joyce. Send ko sa sa Bicol Manay. Bula lalab, taga Bula. Ikaw ba, taga saan ka? Sa Bicol. Magic Dragon. Kanino ba yung binaba mong bahay, host? Remember ko yan. Mga nagla-live stream yan mga lalabs. Ayan si Idisa Pantaho. Nagla-live stream din yan mga lalabs. Taga Nabuakal pala. May tumatawag mo. Hello? Yes, hello.
Hello po, yes. Ma, si Dindo daw, ma. Sabihan ko po. O, sige po, sige. Mahina yung sound. O, sige po. Pat, dagdagan mo rin yung echo ng video, okay? Kay Dindo. Hindi mo, pumasok ka dito. Thanks, Madam Matrix. Padagdagan mo rin yung echo ng ng video, okay? Dagdagan. Echo. Dindo. Kay Dindo. DJ Jonas Sagayno. Ayan, 3 million mega love shout out. Thanks, Madam Matrix. Meltrix from Martha's Wine. Ayan. Welcome, Martha. DJ Jonas Sagayno. Ko'y gulong-gulong. Ginagalawan. Mga lalabs, siguro mga lalabs, magpapaalam na ako mga lalabs. 11 na po. Ayan, mag-out na si host. Mag-out na ako mga lalabs. Ayan, God bless everyone mga lalabs. Mag-ingat kayo palagi. Ayan.
Mag-out na ako mga lala. Bye-bye. Thank you.